Hi guys, good morning! Happy New Year! So we are going to buy Paputok. fireworks! Ha? Together with this one. Yes. So saan tayo ngayon? Siyempre sa Bukawi. Sa Bukawi. Kung saan? Mas malapit lang. Sentro ng bilihan ng ano. Paputok. Paputok. Okay. So let's go! So Come on! let's go! Let's go! Guys, dito na kami sa Baliwag. So sobrang nagkakaubusan na ng mga paputok. So ang dami doon, no? Doon, tindahan doon, tindahan doon. May tindahan pa rito. So itong nabili naming ano, fountain, 450 ang isa. Dati lang tong ano around 300 lang. 350 mga ganon. So sobrang nagmahal na talaga. So we'll try to magtatanong pa dun sa may bang bungad dun. Okay, sige. Hanap ko talaga still beauty. Ay, wala na po. Ito po, kung pampaingay po, panguna po. Ano na po wala dito? Tunog. Pampaingay po. Kakaubusan na talaga rito, no? Thank you po. Thank you. Ito. 49 shot. Kuya, wala na. Ay, sige po. Ayan, oh. Baka mas mura yan. Ayan, mas mura yata yan eh. 49 shots po. 3,000 na lang po. 8,000? 3,000. Ayan. Dito tayo sa ano, mahabaan ng kalsada na ano. Eh, may litsong peli doon, no? Huwag kayo magkakadaan, mapapagod na lang. Makakapurchase ka pa ng ano, still beauty. Dahil ko ba kailangan niya? Ay, so hindi mo alam. Ayan. Kita ang mga tindahan ng paputok na dito. Ayan, mga kaliwat ka Kaubusan sa Bukawi. tindahan ng mga paputok. Kanina. Dito, Oops, oops. marami din. Hi guys! Good evening! So, video okay si Daddy ngayon. Sosolo. Kapatid. Kaya sila naglulusis. Ate, Georgia. Mami, oh. Yay! Ethan! Ate, bitawa mo natin. Isang na. Ito mo yan. Magkano binili yan? Parang hindi maganda. Ayan o. Ano kaya yun? Hindi, oh. 30 minutes na.
Happy New Year. So guys, ano daw, 15 minutes, pero 11:45 pa lang eh. Tama, 15 So ayan, mag-ano na. Tayo sa labas. Yung ano, yung pork, di na nailabas. Mamaya na lang. Ito yung aso na gala sa labas. Tinalian namin siya nung ganun. Pero mali ba yun, Gabriel? Oo, di abot siya kay ate. Pero Ay, hindi abot. Ayan, tinalian na ganyan para hindi ma-stress yung aso. Para hindi ma-stress sa paputok. Kasi kawawa naman sila. So, ayan, ayaw niya pumasok. Binigyan namin food para pumasok siya sa loob. So, yun kayo, tara, labas. Malapit na ang New Year. 15. Close it, love. Dilim. Ano yan? Ah, sasabihan. Oh. Ano ba yan, Papa? Tama ba ako? Yung paglaruan niya. Yung paglaruan niya. 5 minutes! Acquaintance me forgot and never brought to mind. Should old acquaintance be forgot and all anxiety for all anxiety, my dear, for all anxiety. We'll take a cup of kindness yet for all anxiety. For all anxiety, my dear, for all anxiety, we'll take a cup of kindness yet for all anxiety. For all anxiety, my dear, for all anxiety, we'll take a cup of kindness yet for all anxiety. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and all anxiety for all anxiety, my dear, for all anxiety, we'll take a cup of kindness yet for all anxiety. For all anxiety, my dear, for all anxiety,
for all lang syne, for all lang syne, my dear, for all lang syne. We'll take a cup of kindness, yet for all lang syne. Acquaintance be forgot and never brought to mind? Should all acquaintance be forgot and all lang syne, for all Oh, yun, guys. May ano yan. lang syne, May my nagpapago ng pera dear, dito sa lugar natin. for all lang syne. We'll take a cup of kindness, yet for all lang syne. Eh, For all lang syne, my dear, for all lang syne. We'll take a cup of kindness, yet for all lang syne, for all lang syne, my dear, for all lang syne. We'll take a cup of kindness, yet for all lang syne. may rumble na yan. Happy New Year! Happy New Year! Pangit po, Daddy. Happy New Year! Good, good. Oh. Pangit